Kanya ko na ibang tangkay, basta Ito ang may kaya namang basta driver, sweet driver. Kasi anak-anak ka rin driver, dakal lang kaya eh. Dakal lang tawa-tawa dyan at Kaya chicks, Oo. tutul ka. Karin kaya be, may tutuwa. Mabuhay or in Kapampangan, Luwid kayo. In this episode of At Home and Abroad, we get to know more about Benny's life and his dreams for his young family. On the last two episodes, we learned about his experiences working as a jeepney driver and the impacts of modernizing the iconic jeepneys. So if you haven't seen those yet, make sure to watch them after this video. So without further ado, let's go back inside Benny's jeepney. Kaya nga alam mo, driver, na makakal ko lang. Oo. Kaya kami talagang halos biro ang kain na normal na yata kaya kami. Oo. Tamisang akit mo lang masasabi, wala mo may papatela. Okay mo ito. May pamiro lang ito. Pero kung pakalabi mo na, parang talagang may papatela na eh. Ay, nagagawa ng jet. Ay, hindi gagawa. Kaya dati mas maragulo yung ruta mi pa kanya pa doon. Ngayon naman uning mas scoop na tapos po merong kanto, lubang mo na naman pa si Bayo. As sumyakatsyang po ka pang dahil mo ring di pa makatambay ka rin, nalan naman. Notice ka, diretso ka rin. Kaya minsan, ari masasabi na matutulog kami, wala kami ngakuha. Sabi nila, matutulog. Ating matutulog kaya ano. Kaya sasabihan doon na alam magaling nga driver. Paring kaya kami. Kaya mo, tiyempuan mo. So, kanya ko na ibang tangkay, basta Ito ang may kaya namang basta driver, sweet driver. Kasi anak-anak ka rin driver, dakal lang kaya eh. Dakal lang tawa-tawa dyan at Kaya chicks, Oo. tutul ka. Karin kaya be, may tutuwa. Hindi kaya eh. Kaya mo, hindi. Ano na ang asawa? Atin na. Ano ka nila? Atin na kung may itong anak. Ito, wala rin. Ayun na, mag-5 na, mag-aral na rin. Kanya nga nakalang lalo mo pangarap ng bibig. Ay, dati talagang kaburi ko, kami nga doon at chiko, magsundalos. Ha? Kami talaga. Ito yung majong date? Oo. Una yung deburi yung tatang ko. May mala. Yung wala. Laburi Pagdala magsundalos. yung mala. Kasi, kaya side min kay Prias, sundalos na kan eh. Tatang mo na eh. Na, kaya tatang ko. Uning kaya na naman kaya side ko naman mama, driver lang an. Dahil na. Driver naman yung kaya ng side ng dako. Oo. Ay, burida naman kanta. Mag-drive na ako mo. Sabi ka. Kaya mag-drive na makanyang. As kaya sa kano magsundalos ka, mas masakit, ano. Kasi may itong mobili sana makakukot na itambing eh. Wow. Kung dati talaga ako pangarapan mag-drive. Wow. Ako dati kasi talagang siguro kay sundalo ako. Ang anak mo na, ano ba pangarap mo kayo? Anak. Ang anak. Yung kaya naman, buri kong talaga, tama sa lese mong daily kay kaya. Yung kut naman kay, nang buri na karagun na, nang buri na kaya. Pwede sasabihan ka na ako, buri na ka nung maging teacher. Sabi kayo. Teacher ka nung, buri na. Wah, kit naman kaya kung nang buri na kaya. Paneta mo sasabihan eh. Teacher mo talaga yung kaya na ako. Kaya pa masada naman, yung kay masaya, yung kay masaya mamasada, masaya masakit, pero yung kay kasi may kaya na ako eh, may gwardiya ako. Pinang kung banwang magwardya, mga mag 5 years kung may gwardiya. Tapos yung tracking naman, kabanwa mo. Pero karon pa magobrang kay, mas buri kay talaga yung pamamasada.
Kuning talagang Bigyan masakit na saya. masaya yan makaya. Eh saka rin ano ang kakaya kong obra. Gawin ng oras mo buring muli. Mayari. Tatanan mo yung kay, tatanan mo yung oras mo. Ala kang boss. Ika mo. At yun na kaya ka kung ada tumubo ka palya o magsipag ka. Wala. Kasi pa mag-drive mo rin, kaya mo rin eh. Tiyagaan mo rin eh. Kung wala kang ikwa, makakalupan na rin makanini, eh lang maka-tiyampo kaya ka. Katayan ka kaya rin yan. Spending an entire afternoon riding along Benny's jeepney as he goes about his busy day in the busy streets of Angeles City, Philippines really opened my eyes to the realities facing our jeepney drivers, our everyday jeepney drivers. Hundreds of thousands of them are facing the possibility of losing their jobs, of losing their way of life, an iconic part of our culture. That modernizing the iconic jeepneys is not just a black and white issue, that in reality, its impact on millions of our people is something that must be taken seriously into account. Everybody knows that in the Philippines, the jeepneys are known as the kings of the road. But let's be honest, it's not really the jeepneys, but the drivers themselves, the hard-working drivers. They are the true kings of the road. Sila ang mga tunay na hari ng kalsada. So to all our hard-working jeepney drivers out there, dakal pong salamat, luwid kayo. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat. Saludo kaming lahat sa inyo. Join us again in future episodes of At Home and Abroad and meet the often misunderstood people of Smoky Mountain and Baseco. That is it for me today. If you like this video and learn a thing or two, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Dakal pong salamat. See you next time where in Tagalog kita kits and Kapampangan, Bikitiks.